Hi everyone, welcome to Passions at Home Kitchen. Today I'm going to cook Ginataang Halo and here are the things you'll need. Umpisahan na natin. Sa isang kaserola, unahin nating magpakulo ng kamote. Sa hiwalay na kaserola, nagpakulo naman ako ng buko. Once na kumulo na ang tubig sa pinapalambot nating kamote, isunod nating ihulog ang saging na saba. Hanguin ang saging at kamote once na maluto, then set aside. Kapag kumulo na ang tubig ng pinapakuluan nating buko, then pwede na natin ihulog ang langka. Kapag pareho na silang malambot, hahanguin na din natin at itatabi pansamantala. Gagawa naman tayo ngayon ng panglagay natin na bilo-bilo. Gumamit ako ng giniling na malagkit na bigas. One cup na malagkit lang muna ang ginamit ko at unti-unti ko lang na nilalagyan ng tubig. Paghaluin at masahin sa pamamagitan ng kamay. Ang goal ay maging soft clay siya. Pwede kang unti-unting magdagdag ng malagkit kapag masyadong basa ang mixture. Pag satisfied ka na sa nagawa mo, pwede mo nang kurut-kurutan ng maliliit na portion at bilugin. Ito na ang gagamitin nating bilo-bilo.
Gamit ang malaking kasirola, magpapakulo naman tayo ng malagkit. Ito ang magiging sabaw ng ginataan natin. Nilipat ko dito yung pinagpakuluan ko ng buko at langka at dinagdagan ko ng tubig. Takpan at pakuluan. Pinakuluan ko ulit yung pinaglagaan ko ng kamote at saging. Dito ko naman lulutuin yung bilo-bilo. Iuhulog natin isa-isa para hindi magdikit-dikit. Sa isang malaking mangkok, paghaluin natin ang malagkit at tubig. Ito ay para maiwasan ng magbuo-buo ang mixture natin kapag hinulog na natin siya sa kumukulong tubig. So, tinansya ko lang yung malagkit na ilalagay ko dun sa mixture kasi depende siya kung gaano kalapot ang gusto nyong maging outcome ng ginataan ninyo. Check naman natin yung bilo-bilo natin. Kapag nag-start na siyang lumutang, ibig sabihin, pwede na natin siyang hanguin. Since napakuluan ko na yung bilo-bilo, pwede ko nang ilipat sa malaking kasirola yung ginamit kong tubig doon. Ilalagay ko na rin yung hinanda nating mixture ng malagkit. Sinama ko na rin pala sa mixture ng malagkit yung gata at asukal. Sorry, nakalimutan ko nang ipakita sa video. Pakukuluan at hahaluin natin mayat maya hanggang sa lumapot na siya. Once na makuha mo na yung lapot at tamis na gusto mo, pwede na nating isa-isang ilagay yung mga hinanda nating pangsahog. Nilagyan ko din siya ng sago, pero niluto ko na to the day before ko gawin tong ginataan. So ayan, napuno na siya ng husto. So nilipat ko yung iba sa isa pang kaserola para mas mahalo ko siya ng maayos. Pinakahuli ko nang idinagdag yung kamote at saging para hindi siya malabsak. Ayan na, meron na tayong ginataang halo-halo. Happy eating!